mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Isang malamig na umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10. Ito ho ang CLTV 36 News Stream. Araw ho ng Martes ngayon, December 16, 2025. At of course, para ho dun sa mga kababayan nating
Katoliko ay marami ang dumagsa sa mga simbahan para ho sa unang araw ng simbang gabi. Kagabi merong mga nagsagawa na ng kanilang anticipated masses 8 p.m. Dito ho sa Angeles City sa may Pisambang Maragul, alas 8 pero kanina alas 4:30 o alas 4 o tama 4:30 ng madaling araw. Ayan, mamaya silipin natin yung mga eksena sa buong probinsya sa unang araw ng simbang gabi dahil sinalubong ho yan ng ating mga kabalen ng punong-puno ng pag-asa at pasasalamat. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream. Makibalita rin tayo sa latest development dyan ho sa may Bulacan 1st District Engineering Office ng DPWH na kahapon na ipanood nyo ng live ay binisita ni Secretary Vince Dizon at itong mga bagong opisyales upang kapanayamin, di ba? At pulungin kaugnay ho ng kanilang magiging misyon na isaayos itong Bulacan 1st District Engineering Office na alam naman ho natin ay may bahid ng korupsyon matapos nga aminin ng mga dating opisyales yung kanilahong ginagawang pagtanggap ng kickback at yung mga ghost project sa nasabing lugar. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Kaya naman ho, kapatid, samahan si Kuyang Justin Dizon sa ating talakayan upang pag-usapan itong mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Live ho ang ating mga programa dito sa CLTV 36. Napapanood ito. Itong news stream sa ating Facebook pages at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Live na live din tayo sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official at syempre sa telebisyon Luzon, Visayas at Mindanao via Signal Channel 115 po yan mga kabalen. And Air Cable Converge Channel 71 at dito ho sa ating Rehiyon Central Luzon sa ating 37 cable partners at dito po sa Pampanga syempre Free TV Channel 36. Kaya naman, walang dahilan ika nga para ma-miss mo yung mga balita at impormasyon tungkol ho dito sa ating mga kabalen, mga mamamayan at yung mga impormasyong merong impact dito ho sa mga taga Central Luzon. Balitang lokal, balitang may epekto sa ating mga manonood. Gaya na lamang ho nitong sitwasyon ng trapiko sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Real-time traffic monitoring muna tayo. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ito ho mga kabalen, sitwasyon ng trapiko sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Live ho ito mula sa City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. And dito muna tayo sa boxes 1, 2, 3, and 4. Ang inyong nakikita, yung box 1, yan huy boundary ng Angeles City at San Fernando. Dito ho sa may area ng Telabastagan at Barangay Santo Domingo, Angeles City. Light traffic sa mga oras na ito. Senaryo naman sa may Panings traffic light. Paalala lang ulit yung northbound lane ng MacArthur o ng Manila North Road dyan ho sa may Panings portion
yung outermost lane ay continuous ang traffic flow. Ayan, nakikita natin. Pero mag-slow down mag-slow down ho kayo at magdahan-dahan. Bigyang daan din yung mga biker dahil bike lane yung sasakupin niyo diyan eh. And then dito sa may Holy Angel Village, medyo may bahagyang antayan lamang dahil marami yung mga pumapasok dyan ho sa may kanto ng Holy Angel Village. Pagdating ng Baliti, light traffic tayo mga kabalen. Same scenario sa may Sindalan portion, light traffic pa din. And dyan naman yung southbound lane, yung outermost lane ng southbound section ng Sindalan ay intersection ay continuous din yung traffic flow. Samantala, eto naman, Del Rosario traffic light. Ayan, nakikita natin marami-raming mga sasakyan at antayan ho dyan sa may traffic light portion. Pero continuous yung traffic flow. Same scenario dyan sa may Diosdado Macabagal Regional Government Center o dyan sa may Sakop Maimpis. Maluwag ho ang sitwasyon. Going south, marami-raming sasakyan dito sa patungo ng norte. Base na rin ho sa ating monitoring ng real-time traffic situation. Dito naman ho sa may St. Jude traffic light portion going to Lazatin Boulevard. Ayan, nakikita natin maluwag yung sitwasyon. And going MacArthur, yung Dolores patungong Barossa, yan, nakita natin na tuloy naman yung Daloy. Marami-raming sasakyan ngayon dito sa may Santo Niño, Box 9, no? And San Juan. Santo Niño, Palawi, light traffic. Pagdating ho ninyo ng Dolores, ito ho yung sinasabi ko, pagtawid ng intersection dyan ho sa may tapat ng JBL, Jose Bilingad Memorial General Hospital, ay mararanasan nyo yung light to moderate traffic hanggang dyan sa may Barossa sa mga oras na ito. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Mula ho dito sa may syudad ng San Fernando, silipin naman natin sitwasyon sa North Luzon Expressway. Ayan, marami nang nag-uuwian, marami nang mga bumabiyahe. Dito ho ngayon sa NLEX, kita-kita natin sa ating screen, real-time traffic monitoring mula po sa NLEX Corporation. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama.
pagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Mula naman sa North Luzon Expressway, silipin muna natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi po ng lalawigan ng Bataan. Tama, magdesisyon na tama. Ito ho mga kabalen, dyan sa may Bataan, light traffic boundary. Dyan sa may San Pedro, maluwag din ang sitwasyon. Alauli Crossing, light traffic. Ano ba to? Itong Bulawin, light traffic din. Balanga, light traffic. Yan ho mga kabalen, sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi. Kulis Crossing, medyo marami-raming sasakyan pero light traffic. Light traffic po sa buong Bataan. Lagi na lang yun, no? Talagang maluwag yung kalsada. Alauli Crossing, light traffic din. Sa mga oras na ito, paalala po, mahigpit na ipinatutupad itong speed limit dyan sa lalawigan ng Bataan. Skip the scroll and stream. Hindi ako sure kung may pumasok yung audio ng NLEX kanina, pero pumasok ba? Narinig nyo ba yung audio ng NLEX nung binasa ko? Kasi parang akala ko walang audio eh. Anyway, ito ho, sitwasyon. Mabigat na yung dali ng trapiko dyan sa may Valenzuela. Going Metro Manila. Pagdating nyo ng Valenzuela Interchange, going Metro Manila, asahan ninyo yung pagbigat ng daloy ng trapiko. Libtong may Kawayan, northbound. Merong pagbabagal din dahil marami-rami na rin yung sasakyan dyan ho sa may Kawayan, Bulacan portion ng NLEX. Sa may San Fernando area, ayan, marami na rin ho yung sasakyan pero maluwag pa din yung kalsada, ano. Ang sinasabi kong marami-rami kasi than the usual. Usually kasi pag titignan natin yung frame, lalo na ho dito sa may San Fernando, isang sasakyan lang yung makikita ninyo eh. Pero ngayon puno yung frame natin, Ayan, sakop ng frame ika nga. Yung mga nag-uuwian dahil alam naman ho natin malapit na itong Kapaskuhan. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Sa pagkakataong ito, makibalita naman tayo kay Chanel Dominguez, ang weather specialist ng DOST Pag-asa para ho sa magiging taya ng panahon ngayong araw at sa mga susunod pang araw. Narito po ang latest weather report mula sa ating Weather Bureau. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, December 16, 2025. Usually, pag northeast monsoon season, itong bansa natin, ang pinakamaulan ay yung eastern section ng bansa natin, lalo na itong mga exposed areas, dulot na rin ng iba't ibang weather system. Unang weather system dito ay ang northeast monsoon or yung amihan na umiiral dito sa may northern Luzon, pati na rin sa western section ng central Luzon. Pangalawa dito ay yung easterlies or yung mainit at maalinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko na umiiral naman dito sa may southern Luzon, Visayas at Mindanao. Dulot ng interaction or yung salubungan netong northeast monsoon which is malamig na hangin at easterlies, mainit at maalinsangan na hangin, ito'y nagre-resulta sa tinatawag nating shear line na umiiral dito sa eastern section ng ating Central Luzon. At ito rin po yung magdadala ng mga pag-ulan dito sa eastern section ng Central Luzon natin. Sa ngayon, wala naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility na posibleng makaapekto dito sa ating bansa.
Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, dulot na itong shear line, inaasahan natin mataas ang tsansa ng mga pag-ulan dito sa may Aurora at Quezon. Dito naman sa Bicol region ay dulot naman ito ng easterlies. Para naman dito sa may Cagayan, Isabela, Apayao, Ifugao, Mountain Province, pati na rin sa may Kalinga, dulot naman ito ng pag-iral ng northeast monsoon. For Metro Manila, Ilocos Region, nalalabing bahagi ng Cordillera Administrative Region, pati na rin ang Central Luzon, inaasahan naman natin ang maaliwalas na panahon, pero asahan din natin yung mga isolated light rains or yung mga pag-ambon throughout the day. Para naman dito sa may Mimaropa, magiging maaliwalas ang kanilang panahon, pero asahan din po natin yung mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 23 to 29 degrees Celsius, Lawag, 24 to 31 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin na 22 to 28 degrees Celsius, Baguio, 15 to 23 degrees Celsius. For Tagaytay, 22 to 27 degrees Celsius, at Legazpi, 24 to 30 degrees Celsius. Pagdating naman dito sa may Visayas at Mindanao natin, yun po magiging maulan dito sa eastern section. Particularly dito sa may northern Samar, eastern Samar, pati na rin dito sa may southern Leyte. Para naman sa Mindanao, magiging maulan dito sa may Caraga at Davao region, dulot ito ng pag-iral ng easterlies. Para naman dito sa may Palawan, nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, makakaranas din sila ng maaliwalas na panahon, pero asahan din po natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Ugalin po natin magdala ng payong, pananggalang na rin sa init, pati na rin sa mga posibilidad ng mga pag-ulan. Agwat ng temperatura para sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius, Iloilo, 24 to 31 degrees Celsius. For Cebu, 26 to 31 degrees Celsius, Tacloban, 25 to 30 degrees Celsius. Sa Zamboanga, 25 to 34 degrees Celsius, Cagayan de Oro, 26 to 31 degrees Celsius, at Davao, 25 to 31 degrees Celsius. Wala na tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa, pero iba yung pag-iingat pa rin po para sa mga kababayan po natin, lalo na may mga sasakyan malit pandagat, dahil inaasahan pa rin po natin yung malalakas na bugso ng hangin, lalo na dito sa may northern Luzon at central Luzon, dulot pa rin ng pag-iral netong northeast monsoon natin. Ang sunrise mamaya ay 6:13 a.m. at ang sunset mamaya ay 5:30 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po, magandang umaga at ingat po tayong lahat. Balitang makatotohanan. Maraming salamat, Chanel Dominguez, para sa ulat panahon. Keep this crawling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Ito mga kabalan, foreign exchange rate muna tayo. Nagsara pong palitan ng piso kontra dolyar nitong December 15 sa 59 pesos and 04 centavos. At yan ho'y mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Itong ibang currency, ito latest na, December 16, real time to. Ito, real time ha. Yung Japanese yen, 38 centavos, pound 79 pesos, Hong Kong dollars 7 pesos 59 centavos. Yung Canadian dollar 42 pesos 94. Singaporean dollar 45 pesos 84 centavos. And ito hong Saudi Riyal 15 pesos 75 centavos dito sa December 16. O konting paggalaw lang, tama. Euro is 69 pesos 38 centavos. Yung Korean won 40 o 04 centavos, Chinese yuan is 8 pesos 37 centavos. Balitang makatotohanan. Balitang mapagkakatiwalaan. Balitang may paggagamitan. Skip this crawling stream
Balitang may paggagamitan, announcement muna, public service announcement, mawawalan ho ng supply ng tubig mamayang 1:00 ng hapon hanggang 4:30 ng hapon dyan sa may Barangay Remedios at San Jose Gumi sa bayan ng Lubao, Pampanga. Desisyon na tama. Yan hoy, para bigyang daan itong gagawing flushing activity mga kabalen, itong Prime Water. Diyan ho sa may Barangay Remedios and San Jose Gumi, saklo na kayo. Balitang makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Ganyan din ho ang kakaharaping senaryo ng mga residente ng Dagohoy Street, Natividad Street at Silvestre Street sa Barangay Lourdes Sur East. Dito ho sa may Angeles City, mamayang 3:00 ng hapon hanggang 5:00. Saklula naman kano. O syempre, walang tubig eh. Wala nga hong tubig. Ayan, magsasagawa ho ng flushing activity itong Prime Water. 3 p.m. po yan hanggang 5 ng hapon ngayong araw ho ng Martes. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Samantala, ito naman sa bayan ho o sa syudad ho ng Mabalacat, Herencia de Julieta Subdivision, mamayang 9:00 ng gabi hanggang bukas 5:00 ng madaling araw, mawawalan din ng supply ng tubig dahil magsasagawa ng flushing activity ito pong Prime Water. Desisyon na tama. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin. Yan ho ang mga latest public service announcements sa ating pagbabalik. Silipin naman natin yung mga headlines ngayong araw, mga balita at development. Latest update, Kapampangan. Latest update sa mga kaganapan dito sa ating lalawigan at sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Makikibalita rin tayo kay Kuyang Paulo G. Santos dahil meron ho siyang sinusubukang kapanayamin itong itong mga bagong opisyales ng Bulacan. First District Engineering Office na kahapon ay binisita ni Secretary Vince Dizon at nagsagawa pa sila ng inspeksyon doon sa mga proyektong una nang na-flag, una nang napuna ng Pangulo. Huwag ho kayong aalis, magbabalik po ang news stream makalipas ang ilang mga patalastas. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream at bago tayo magpatuloy sa ating balitaan, bigyang daan muna natin yung ilang mga komento at syempre ilang mga paalala. Pwede ho kayong magpadala ng stars dito sa ating streaming mga kabalen para naman tuloy-tuloy yung ating balitaan, di ba?
sabi nga nila, pag gusto niyo yung content creator, di ba? Suportahan ninyo. Pag gusto niyo yung content, tap ninyo yan. Padalo kayo ng stars upang sa gayon magpatuloy. Makakatulong yan sa ating operasyon dito sa paghahatid ng balita at impormasyong makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at may paggagamitan. Sabi ni Marvin Darang, hindi ko gets eh. Marvin, paki-linaw. Okay? Paki-Tagalog. Sorry. Good morning po. Can we deal now for ending at the San Fernando City issue? Ano pong issue? Ano pong ending? I'm gonna go actually because to Sir Justin. Asa ako. Hindi ko, paki-Tagalog na lang. Kapampanganan mo niya. Kaya hindi dyan. Maresta naman Pilipino. Kaya hindi dyan. I'm gonna go actually because to Sir Justin. Hindi ko gets. So, anong issue yun, Marvin? No? Baka meron kang tip dyan. Pwede mong imensahe, no? Sa amin. Can we deal now for ending? Ano kaya itong sinasabi ni Marvin Darang? Ayan. At si Brian Kurt M. Roque. Puro nagulat siya siguro dun sa traffic. Ano? Hi, happy viewing kay Brian Kurt M. Roque. Ayan. At syempre, pagbati rin sa pamilya Quiros ng Arayat, Pampanga. Laging nakatutok dito sa ating programang Newsstream. At yung Mandap family ng San Simon, Pampanga. Nakalpong salamat. Nanonood din Kuyang Arnald Salonga ng Angeles City. At syempre ang aking kaibigan Joel Stephen Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Araw-araw huyang nakatutok. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Eto mga kababayan, silipin muna natin yung pagtutungo, ano? Yung mga eksena sa iba't ibang simbahan na nakuhanan po ng ating mga news team, ano? At mga kasamahan dito sa CLTV 36. Kanina pong umaga, ang unang araw ng simbang gabi. Para ho sa mga kapatid nating Katoliko, isa ho yan sa mga highlight ng taon na pinakaantay, ano? At dito ho sa may Santa Catalina de Alexandria Parish, dyan ho sa Arayat, Pampanga, ay nagsagawa rin ng misa at maagang tumungo yung ating mga kabalen dyan sa Misa de Gallo, yung mumunang aldo ng Misa de Gallo. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon. Hindi lamang ho yung Romano Katoliko ang nagsasagawa rin ng simbang gabi. Ito hong Iglesia Independiente Iglesia Filipina Independiente, IFI, diyan ho sa bayan ng Kandating, sa barangay Kandating, Arayat, Pampanga, ay isang misa rin ang idinaos. Narito ho yung ilang mga larawan ng pagtutungo ng mga kapatid natin sa IFI. Ito ho mga kabalen, ang ilan sa mga eksena rin sa simbang gabi ng mga miyembro ng Iglesia Filipiniana Independiente dyan ho sa Kandating, Arayat, Pampanga. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto. Ito naman sa bayan ho ng Apalit, Pampanga ay ganyan din ang naging tagpo. In fact, kagabi 8 p.m. ay nagdaos na rin yung tinatawag na anticipated mass
Punong-puno ho itong Santo Rosario o itong San Lorenzo Ruiz Chapel diyan sa Barangay Santo Rosario, Apalit, Pampanga at na dinayo po pinunta, syempre nagsimba itong mga residente, mga parokyano para magbigay ng pasasalamat at yung dasal ngayon pong Kapaskuhan. Narito po ang ilan sa mga larawan na kuha ng ating kasamang si Zach Carlos dyan ho sa banal na misang idinaos sa Apalit, Pampanga, sa may San Lorenzo Ruiz Chapel, dyan ho sa may Barangay Santo Rosario. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Eto mga kapalen, shout out Win Manalo from Canada. Sabi ni Joel Stephen Manalo, yan. Mamatidesisyon ng tama Nakal salamat, Goyan Joel, Manal Bea, kumusta? Kasama si Justin, di sa neto makibalita, matyala matuto at magdesisyon na tama. Bukotang ng Goyan Joel, nung may kasimbak, aliko, kitapin. So, aliko. Mag-shoot ko pinsan ng maranon. Skip the scroll and stream. Waling nabengi naman. 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, matyala Kon Joel, kasi kasiping niya yung pisang ba niya, dalakit siya mo. Katulid ng katulid. Putang, andyan siguro ngayon kamunta pisang bandang damdaman ng umilya yan Kon Joel. Yan, maraming salamat. Joel Stephen Manalo, nakatutok dito sa ating programa. balitang makatotohanan. Samantalang sa ibang balita, ito ho mga kabalen, isang mainit na usapin ngayon, itong modus na LOA, yung letter of authority, na ginagamit ho para minsan makapagsagawa ng modus corruption scheme. Kaya naman ho si Senador Bam Aquino ay mariing isinusulong na wakasan na yung LOA abuse. Lalong-lalo na laban po sa mga maliliit na negosyo na sila ho yung pinaka nahihirapan biruin mo, magkakano lang yung puhunan, di ba? Hindi ka naman ganun kalaki kumita tapos maaabuso pa. So panoorin natin tong balitang to at alamin natin, makialam tayo ano ba itong isinusulong na ni Senator Bam Aquino para wakasan yung sinasabing modus sa BIR. Narito ho ang report. Panoorin natin. Hinihiling ni Senator Bam Aquino na protektahan ang mga maliliit na negosyo sa gitna ng investigasyon ng Senado sa umano'y pang-aabuso at pagwe-weaponize sa Letters of Authority o LOA ng Bureau of Internal Revenue o BIR. Iginiit ng Senador sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ang mga reforma laban sa tiwaling gawain na humahadlang sa paglago ng maliliit na negosyante. Kilala si Aquino bilang tagapagtaguyod ng Micro, Small, and Medium Enterprises o MSMEs at may akda ng Republic Act No. 10644 o Go Negosyo Act. Yung maliliit na negosyante po, sila po yung pinaka natatakot kapag nilalapitan po sila. Sila po yung pinakatakot na takot kapag merong nangongorap po sa kanila. Walang mapuntahan, walang mahinga ng tulong. Binigyang diin ni Aquino ang takot na nararamdaman ng mga maliliit na negosyante na nahaharap sa questionableng tax assessments at dumadaming reklamo laban sa BIR. Unang-una po, let me premise by saying that in the previous campaign this year, sa lahat po na naikutan ko, local chamber, Philippine chamber, Chinese chamber, ito man ay sa probinsya o dito po sa syudad, grabe po talaga ang complaints ng mga negosyante pagdating sa BIR at sa LOA. No? Paulit-ulit po yan. Yung mga LOA, yung mga assessment, walang basihan.
or kung masyado mang mataas, ginagawang mataas para lang po mag-settle. Ayon pa sa senador, nagiging talamak ang umano'y labis at di makatwirang tax assessment na ginagamit para pilitin ang mga negosyante na makipag-areglo, bagay na posibleng nagpapatindi sa korupsyon. Upang labanan ang umano'y racket, nagrekomenda si Aquino ng mga hakbang para sa transparency at reforma kina BIR Commissioner Charlie Mendoza at Department of Finance o DOF Secretary Frederick Go. Iminungkahi niyang isa publiko ang datos ng LOA para agad na maberipika ng mga taxpayer kung lehitimo ang mga audit notice na matatanggap nila. That's my intention, kaya dapat itong mailabas sana. So people can check kung itong LOA ba na ito ay talagang valid o hindi. Ipinanawagan din ni Aquino ang pag-aalis sa kapangyarihan ng mga individual na Revenue District Offices o RDOS sa pagpili ng i-audit, gayon din ang paggamit ng random manual audit o isang technology-driven system upang maiwasan ang favoritism. Tinitiyak nito na hindi muling siyasatin ng isang taxpayer na maayos na nakapagbayad ng buwis, lalo na kung walang matibay na dahilan. Ipinangako naman ni Mendoza at Go na susuriin ang mga nakaraang LOA data katuwang ang Senate Committee upang matukoy ang mga pattern ng paulit-ulit na audit at mataas na initial assessments na biglang bumaba sa settlement ng malinaw na senyales ng umano'y korupsyon. Kaugnay niyan, pinuri ni Aquino ang bagong patakaran ng BIR na nangangailangan ng pag-aproba ng opisina ng Commissioner sa lahat ng LOA, pati na rin ang paglikha ng special email para sa mga reklamo sa audit, isang hakbang na nagbibigay sa MSMEs ng direktang linya para magsumbong. Mahalaga po na pakiramdam nila ang mga ahensya ng gobyerno nasa panig nila. Naniniwala si Aquino na ang investigasyon ng Senado ay mahalaga para sa institutional reform na magpapatibay sa transparency, pananagutan at kapayapaan ng isip ng bawat Pilipinong negosyante. Aisel Fernando, CLTV 36 News. At yan ho mga kabalen ang latest kaugnay nga nitong isinusulong na pagwawakas dito sa ginagamit na naabuso yung mga LOA dyan sa BIR. At tututukan pa natin yung balitang yan, kung ano yung magiging development dito ho sa isinusulong ni Senator Bam Aquino. Totoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll stream at every 36 news stream. Kabalen, ako po ay magpapaalam na at bago ang lahat ay gusto ko lamang kayong kanyayahan dahil patuloy pa rin yung pagpapalabas ng mga higanteng parol ng siyudad ng San Fernando, Pampanga. Opo, dyan sa Robinson Star Mills, yung tuloy-tuloy yung exhibition kahit na natapos na ho itong Giant Lantern Festival o yung Ligligang Parol. Hindi natapos yung festival hanggang January 1 yung festival. Itong Ligligang Parol, yung mismong kompetisyon kung saan nanalo nga itong Barangay Bulaon, At para inyong makita yung mga mahuhusay at magagandang parol ng ating mga kababayan, pinaghirapan po yan ng mga Fernandino Lantern Makers at ng buong komunidad. At syempre yung executive committee ay talagang tumutok upang maisaayos at maipush itong magandang festival na atin ho lahat nasaksihan noong araw ng Sabado. At banggitin ko lamang para sa mga nagtatanong ng schedule, saan ba pwedeng mapanood yung mga Giant Lantern Festival? Ito, mula mismo sa City Tourism Office po ng siyudad ng San Fernando. Ito yung schedule ho ng GLF, mga kabalen. So, yung December 14 to 24, alas 6 ng gabi. December 14 to December 23. Tuwing alas 6 ng gabi, ay nariyan ho yung mga higanteng parol ng siyudad ng San Fernando sa may Robinson Star Mills. At pwede ninyong mapanood yan. Tuwing 6 p.m. magsisimula yung exhibition nights.
Tapos pagdating ng December 24, alas 9 ng gabi, pagkatapos ho ng misa, ay dadalhin itong mga parol dyan naman sa may poblasyon. Kini pong patio. Kaya rin ng Misa King Cathedral, paslag do po retang parol. Kalupa na po nitang kanita. Naman milala ko. Ini pong kakatamong tradisyon. Ay kanilahong paiilawan. Yung mga mahuhusay, magagandang mga parol na gawa ng mga Fernandino lantern makers. Ayan. Sila ho yan, pinapakita ko. Para naman na, di ba, may spotlight din sila. Kasi tuwing Giant Lantern Festival, alam naman natin na tayo't lahat ay namamangha. Nawawaw talaga tayo, di ba, sa mga parol. Pero mas nakakawaw ho talaga. Sorry, iinggitin ko kayo kasi ako nakapag-shoot ako sa likod. Mas nakakawaw po talaga yung napapanood mo sila na manual nilang ginagawa. Ang galing talaga. Sobrang galing. Hands down. Sabi nga nung sabi ni Kuyang Ruston Banal, meron siyang pinost, yung Giant Lantern Festival ay sukatan ng creativity at talagang pinupush yung limit, yung creativity, no? Ng mga Fernandino dahil isipin mo taon-taon may bago at lahat po ng pattern na yan inisip nila sa, of course, i-conceptualize, drawing, ginawan ng plano, dun sa rotor, tinikit, etc. At kung paano pa iilawan, may choreography pa. So talagang yun ho yung gusto kong ibahagi, gusto naming ibahagi sa inyo dito sa CLTV 36. Kaya naman talagang ginagawa din natin ng kwento. Hindi lang yung mga parol, yung mga tao sa likod ho ng parol dahil nandito yung puso din talaga ng kultura, di ba? At nakakatuwa na merong mga kabataan na nakikilahok dito sa tradisyong ito, di ba? Nakakatuwa na yung mga bagong henerasyon ng lantern makers ay nariyan, aktibong nagpa-participate sa Giant Lantern Festival. Masaya tamo pong Fernandino, maswelo tamong Fernandino. Dahil alam natin na itong kulturang ito, itong tradisyon na ito, ay magiging ligtas. Hindi mawawala hanggat merong mga ganitong kabataan na nagpapatuloy ho dito sa ating tradisyon. At syempre, kailangan patuloy yung suporta ng ating komunidad. Ito pong CLTV 36 ay isa po yan sa mga masugid na taga-suporta ng Giant Lantern Festival for 18 years. Amin pong hinahatid sa inyo, sa inyong telebisyon at nasan man kayo sa mundo. Ito hong coverage ng Giant Lantern Festival. Kabalan, alas 11 na ng umaga at ako may magpapaalam na maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa ngayong araw ho ng Martes. Magkita-kita tayo bukas, parehong oras, para sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ito po si Justin Dizon para sa CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po.